Yan na. Oh! Uy, grabe, ang laki ito mga katoy. Malaki to, sana wag makalas. Size 10 ka, sigurado ka sa akin. Di ka makakalas, size 10 ka. Laki. Kuya Rooney. Size 10. Ay, malaki yan kuya. Malaki yan, pag ganyan. Ay, ang laki nga. Anong salugin natin? Oh, malaki oh. Makawala sana. Makawala sana, grabe. Ang ganda nga mga kulay dito kuya Rooney. Parang kulay Batangas. Oh. Bakit may kulay ba yung mata? Parang Batanggina ito ah. Babae. Oo. Tinatago ni Kuya Rooney. Ito sa akin Katsoy oh. Katsoy oh. Katsoy, ang laki oh. Oh. Ano sa top niyo? Butong sit up. Oh, yun oh. Oh, di ba? Ayos. Ganda. Butong sit up Katsoy. Di O'Brien nakaraan taw-taw ginamit ko rito eh. Oh, yan na naman oh. Katsoy, tura naman. Oh, pa-welcome Katsoy Norfred. Grabe. Grabe ang laki. Sus mo isip. Grabe pula. Woo! Lahat may uli oh. Lahat may uli. Ay, nakawala isa. Asan na? Ito, yung isa yung nasulid. Original, ang laki. Bulan. Bulan. Grabe, ano yun? Huli pala yun? Akala ko ginala mo lang Katsoy. Grabe, ang laki to Katsoy. Ay, original naman. Ang laki. Grabe ang plapla Katsoy. Uy, Katsoy Bernard din. Mas marami Katsoy. Kumagat pa, si Katsoy Panyo oh. Ang pula. Huling ngirit. Ayan mga toy, good morning po ulit sa inyong lahat mga toy. Ayun, kasi din na marunong. Mukha ang galing mag-iramon. Ang ganda rin ah. Ayan sila Kabingwit, si Katsoy Mang, si Katsoy Christian, andun mga toy oh. Sa may narbisan namin ni Manoy Vic, Ninang Anglers oh. Tapos si Katsoy Bernard andun din. Nagdadalag, andun si dulo. Maganda rin mga toy magdalag. Tapos si Kabayabas, good morning! Morning, maganda ka sa morning. Siyempre si Kuya Alan ulit no? Shoutout sa inyo mga lahat mga toy no? Wala na dyan. Ang fishing spot natin. Tara, sit up tayo. Ay, ito pa sa malayo. Ayan mga toy, ito na. Yan, pang malakasan tong sit up ko mga toy. Tatluhan yan mga toy oh. Yan oh. Butong sit up tayo ngayon. Hindi ako gamit ng floater kasi nakaraan. Grabe. Pinabilaban ako ni Manoy Vic talaga ng sa float, bottom sit up niya. Oh, yan, dyan tayo mga toy. Yun, pwede na yan, ganyan lang. Malapit lang kasi maliit lang yung singer ko eh. Ayan mga toy. Ganyan lang siya. Tapos si sit up pa tayo ng isa para malaking chance. Ayan mga toy, nakasit up tayo, pangalawa. Kasi nga, ang kaya mo yan nila. Si Katsoy de la Cruz. Oo, ang layo ng uwi, anong huli nila, 5 piraso. Sabi ko nga, pumunta sila rito. Sunod-sunod. Pumunta sila rito, iwan ko lang. Kaya dami ko nang huli, siguro. Mga 8 na, kaya ko lang ha. Tayo mga toy. Ito na, Kuya Rooney oh. Isa pa. Oh! Yan na naman Kuya Rooney. Oh yan oh, tingnan mo, nagsisigsag na naman. Bro. Lalo na naman naman Kuya Rooney oh. Di ba? Uy. Ano Kuya Rooney? Ayaw! Bakit? Nakatak na ayaw pa rin. Grabe, ano laki mga toy oh. Mga magdadaing na kaya ako dito. Wag mo nang putulin yung bolat. Yan na naman. Yan na naman. Huli. Loko. Ay, ito maganda to. Original to pag ganitong hatak. Pustahan Kuya Rooney. Original. Pag ganyan ang hatak na bara-bara na yan, alam na this. Ay, gaganda ng size. Mga mano, yun lalaki ng ano. Salap. Thank you Lord.
Ang ingay ni Kachoy, grabe. Ang aga-aga nang istorbo sa mga tulog. Yan lang kayo mga toy, no? Istorbohin ko yung mga ano. Magkape na kayo mga toy. Gising gising. Kuya Delpin. Di makawala si Kuya Rone, oh. Kunin ko puro aroyo. Delpin. Isa kanila, napaka ano na yung ganyan, ah. Kung mayroon nga lang aroyo dun sa may Tarlac sa pisto ko, eh, yun na lang ang tingin ko. Kaso wala eh. Wala rin pati nga tilapia. Mariusip talaga. Paano kaliit-liit pa lang, binibira na nila. Ayun to, di lumalaking ulan, nagsisimilya. Oblis. Sa akin dyan lang, oh. Maganda nga yung pukul mo, yun. Ayan na mga tayo, inuuga-uga mga tayo. Oh, inatak agad, dalawa. Oh, lahat may uli, oh. Lahat may uli. Ay, nakawala isa. Ginagawa? Asan na? Ito, yung isa yung nasulid. Original, ang laki. Bulan. Bulan. Oh, grabe, oh. Oo nga. Dalawa sana mga katay, eh. Nakawala yung isa. Ganyan mga katay dito. Ay, sarap, Kuya Rory. Ako wala. Sayang yung isa nakawala. Yan, original yan Kuya Rory. Ganda, oh. Ayan, sure si Kachoy Bernard dumating lang, oh. Nakakuha si Kuya Rory na malaki. Yan yan, order niya yan. Hit natin matay. Yan natin matay. Yung maliit nga na agulat. Oo. Umpo. Umpo. Parang spaghetti, Maliit na spaghetti. Ay, maliit na spaghetti. Maliit na bulat yan. Spaghetti pababa. Kuya Alan, mga katoy, kung laki, oh. Original na naman Kuya Ronnie, no? Oh, grabe. Lumilipad kuya. Tunay. Ayan, oh. Yan, oh, dyan napakalapit-lapit pa, oh. Ayan, oh. Uy, grabe, ang laki ito mga katoy. Malaki to, sana wag makalas. Size 10 ka, sigurado ka sa akin. Di ka makakalas, size 10 ka. Laki. Kuya Rooney. Size 10. Ay, hindi, itong hook. Kuya Delpin, oh. Talaga si Kuya Rooney talaga, eh. Puro sa kanya. Delpin. Kuya Lito. Parang size 4 lang isa. Kumusta na kaya si Kuya Kuya James Santiago? Taga Canada rin lang. Grabe yung langit din sa Canada, no? Napakaliit lang talaga mga katoy yung kagat. Kailangan pag iinila-ila konti, awakan nyo na yung puno. Hindi yung rod nyo. Ito yung fishing rod. Kagaya nito, puno. Ayun na naman. Uy, grabe. Sisigsag na naman siya. Ayan, nakuha ko yung puno. Yun, nakuha. Ay, malaki yan kuya. Hindi, maliit. Malaki yan pag ganyan. Ay, laki nga. Anong salugin natin? Malaki, oh. Makawala sana. Makawala sana, grabe. Ang ganda nga mga kulay dito Kuya Rory. Parang kulay Batangas. Bakit may kulay ba yung Batangas? Parang Batanggilya ito, Babae, babae. Oo nga, ganda. Babae. Pupunuin daw to. Ay! Di pa marunong mag-shoot. Pupunuin daw to. Ang dami to. Ang dami na. Lagyan mo ng tubig kaya Kuya Rory. Wag. Grabe, ang gaganda ng size, grabe, Lagyan mo ng ano? Wag na nga. Talagang pinipreserve mo talaga. Yan, lagyan mo tubig. Wala mo uli.
Ay, Katsoy! Katsoy na lang dito si, si Nelfredo. Katsoy! Oh, Ano? Ito, ganda. Wag yan, ako. Tinatago ni Kuya Rory. Ito sa akin, Katsoy. Katsoy, Katsoy, ang laki, Oh. Ano setup nyo? Bottom sit up. Bottom setup. Oh, yun o. Ito mamasok natin. Oh, di ba? Ayos. Ganda. Bottom sit up, Katsoy. Di O'Brien nakaraan taw ginamit ko rito eh. Oo, nakita ko ang video eh. Oh, yan na naman Katsoy, tura naman. Oh, pa-welcome Katsoy Nelfred. Grabe. Grabe ang laki. Sus Marisip, grabe pula. Woo! Grabe. 6.1. 6.1 Kuya Ulan. Ay Kuya. Ay, umihi pa Yan. Ay, astig, may Nag-fountain. Grabe Sarap Atin ito. Kuya Kokoy. Bigyan kita dyan Kuya Kokoy. Katsoy Del kung sumama ka Katsoy. Ayun pupunta ka sa ano pala yun, San Mateo daw. Yan, condolence nga pala sa kay Katsoy Rodel Abaha. Yung sa pinsan niya. Namatay daw yung ano niya, yung kanyang pinsan, yung asawa. Yan na, huli na. Sit up na Katsoy. Dito ka sa may sa The Harvester. Bottom din. Bottom ako. Dapat dito mayroong ano. Siyempre. Humuhuli ka eh. Humuhuli ka gayahin. Yeah, di ba? Dapat talaga ganun kasi. Hindi, may amasin. Andong isa ng kamay ko. Malapit ka lang dito kasi. Layo. Saan ba? Baka sa butaan na tagig. Akala ko saan ka. Ay, malapit na naman. Mas malapit ka pa nga sa akin. Oo. Malapit si Kuya Ronnie. Dito lang yan. Floodway. Marjon. Kainta. Ay, saan nga pala sa kanya yung Marjon? Bukas pa yan. May ano yun. Ay, bukas pa. Bukas din. Pwede bukas yan para sa bukas. May ano yun? May worship. Taging simbahan yun eh. Oo. Taging simbahan. Anong size hook nyo? 10. 10 akin. Meron ka? Ganto? Ayan, pwede yan. Size 10 ako. Oo. Magaya nga yun. Kahit ano yun, walang kumagat mo. Yun may kumagat na naman Kuya Ronnie Yan. Saan yun? Yan. Kagat yan. Napakalit lang kagat. Yan huli. Yan Ay, grabe, ganda na naman. Hindi original yan pag ganyan na Yan di ba? Basta ganun kaliliit na kagat, original yan. Gandang size. Uy, binayabas ka agad, grabe naman yan. Ganda ng kulay mga ito Ampi. Tsaka itim. Ano yan? Kalapit ang Batangas yan. Silop yung floodway ito Naloko tayo. Kuya Ronnie talaga. Niyadaan lang tayo ng Kuya Ronnie pero binayabas yung spot ko. Nandiyan ka nakaharang eh. Ay, si Katsoy Chris ni Ryan Si Chris, puntahan nyo rito. Ang ganda rito Katsoy. Grabe, kahit mag-cuts in cook kayo rito. Mga taga Laguna pupunta raw susunod dito. Isang jeep yun sigurado yan. May parking pa naman dito. RSJ Fishing Adventure Dabos Marlon. Nag-adventure sila nakaraan sa Guadalupe. Ewan ko nakahuli sila. Ayan. Kala ko ginagatan ka na Katsoy. Ayan, ang dami pala sa gilid lang Tayo, tatakbuhan Mayaman na naman si Katsoy Diyan ako sa kaliwa nasa kanan ko Lagyan ko nga to ng pamotol tong ko para pag may nambayabas kusang namuputol Uy, yung Kuya Ronnie hindi natin na video ng gusto. Ang laki Grabe Pampula rin. Kulay.
Oh, kabingwit! Bayabas kayo rito! Lokoy mo dito rin. Ipagyoyabang talaga ni Kuya Ronnie mo tayo. Yun o. Bibili ako. Yun o. Ah, buti nga, nalaglag nga. Dadaling dun kila kabingwit mo. Ito talagang bata na to. Talagang maloko talaga to. Lulukoy si kabingwit dun sila no, kasi Dilmar. Maloko talaga tong bata na to eh. Grabe, ang laki talaga mga tayo. Swerte. Ng tabi. Malaki. Malaki no? Diyan lang pala siya sa gilid ng tabi. Malalaki. Dito lang di ba sa gilid lang? Ano sabi nila doon? Sabi niya lang, ilan na yan? Bangon siya eh. Ang dami mo naman pala. Siyempre ba ako, senior na eh. Oo. Senior ba? Di pa naman kuya eh. Ano natin? Yung ano tawag ito? Yung rebisar. Rebisar. Ah, oo, kita mo. Uy! Ano yung kagat? Hindi, ulog. Ulog lang. Grabe. Uy! Sumisigsag ni Kuya Alan. Wala! Ano, aruyo. Yung pala, laki. Oh, basta pag malaki, pag arroyo, sumisigsag ng gusto yan eh. Pero pagka original, puro lang putik-pitik ganun kaya rin yung ano, di siya nag-aalis doon sa may nag-aatakan mo. Yan na. Isa pa. Go. Very good. Yan na naman. Wala, dali na naman. Ay, ito, original, malaki to. Ah! Woohoo! Wow, pula na naman. Woohoo! Kita yun. Uy, sarap talaga. Mapula-pula. Da. Ah, siyempre pag nakawala, malaki yun. Dadagdagan mo siya ng konting ano. Inches. Sayang naman. Diyan lang ka sa ano mo, katabi mo. Diyan lang oh. Oh. Mas matlayo pa nga yung pukol mo kay sa akin. Yan. Kakagatin na yan katoy. Seta pa ako isa para ano. Ano lang, dasal lang. Effective yung ano mo ha, tunog-tunog. Asan yung tunog-tunog? Ulo! O yan. Aruyo yan. Hindi, original yan ganyan. Ay, ang laki oh. Arroyo. Laki yung ulo. Oh. Pero malaki. Sa atin guys, aruyo. Oh. Asan yung kiling-kiling mo? No. Tumalsik. Bibigyan tayo ng channel ng ano, galing TikTok daw. Baka naman TikTok. Nayo-promote natin tama tayo. Yan. Ang ganda ng ano. May ilis eh. May propeller yan. Ito, propeller oh. Ang nakakawalin din eh. Yan. Tatestingin natin ito. So, pwede ka mag ano, makakuha Yan, ng ah. TikTok lang ganito. Salamat TikTok. Itong rad ko, TikTok din. Ang dami magagawa tayong TikTok natin. Ito try natin. Wala ako nito, pwede ka din promote. Ayan. Pwede na yan. Ayun. Oh, dalawa pa oh. Problema na naman to kasi rin eh. Isa pa. Oh, hey, ito na. Diyan yan nakahila ang gusto ko, katoy. Yung gano'n nakikita ko. Ay, ito. Binalandra ka. Ah, grabe. Malaking, ay, arroyo nga. Pagka ganun talaga na winasiwas. Pag gumigiwang talaga. Grabe, ang laki oh. Tingnan nyo mga to yung size niyan mga to. Oh. 4 fingers mga to eh. 4.1 kaya rin eh. Ito pa. Oh. Ah, huli. Teka lang. Huli. Ah, nakawala. Nakawala isa. Nakawala. Niloko tayo ng giro. Ibibuti raw sa atin. Vince! Hey, naggo. Kachoy. Manilapya tayo, tara! Robles. Ah, makakasangay mo yun? Oo, kasama ko. Bago lang din. Mga ano, nakalala ko sa TikTok. Papaturo magdalag. Ah. Kaso lang, may hindi naman. Bo. Mahaba. Yung parang dalagan talaga yung style. Ay, doon sa dulo. Ayun, doon tayo minsan mga to sa dulo. Yan na, kagat na. Ano yung kagat yun ah? Ay. Yan, huli, Kuya Ronnie. Original na naman to. Pag mga ganyan ng pasagan, original, laki na naman ng ulo. Uy, ganda ng size. Diyan lang po. Oh, ganda. Uy, ano yun? Huli ulit.
Ay, hindi. Uy. Boyobas na naman kagad. Kabiwas, saan ka nakala ko susunod ka Kabiwas? Saan kaya sila Philip Robles? Sabi ko punta dito. Saan na yun mga yun? Pati si Benedict Santa Ana, saan na kaya? Tagal ni kasi Benedict oh. Ayan na si Manoy naman. Bumiwas si Manoy. Ayun. Ah, di nahuli. Ang ganda nitong spot na to, grabe oh. Ang sarap pati mga ito, grabe, ang sarap. Ang sarap ng lasa, oh. Masarap la, masarap. Wah, ang laki. Yan kasi ano yan, original yung ganun natak kasi. Oh, andyan. Oh, lingko. Uy, original, ang laki, laki kasi, isa mo. Ay, ang pula. Kala ko original na. Ang laki. Mahang over pa daw sa sabi nila. Kaya pala ayaw pumunta rito, gusto mo uwi. Uwi na pala eh. Sabagay, nakaano naman kasi no. Nakapag content mo na yung TikTok. Dami mo nang huli sa content ko. TikTok mo na yan ano. Tok na yan. Ayos, sige kasi, thank you, thank you. Dala ka ng isda mo. Di na, uwi ko na eh. Ayan na, iuwi ko rin. Iuwi ko na. Ito, dagdagan mo. Ang ano? Isda ko. Eh, yun eh. Hindi ah. Okay lang yan oh. Kahit ah. Oh. Kahit ah. Pili ka dito oh. Bor. Ito oh, malaki. Gusto mo? Kahit sa pa na. Ito na, pinakamalaki. Natin, bigay natin katinel. Arroyo. Pinakamalaki. Kasi uwi na daw siya. Kasi ito oh, pinakamalaki. Ilaw kayo. Ayun oh. Sige. Content ko lang, teka lang. Bigay natin matay. Ayan. Ang laki yan. Salamat. Yan, yan. Thank you. Magala, pag alis ko magkaagatan yan. Hindi dumating yan, wala eh. Hindi, nakahuli ka nga eh. Ilan ba huli mo? Dalawa. Dalawa lang. Ang daming kagat sa'yo, di mo. Pag bibidyo mo kasi nawawala no? Oo. Pag ginuon mo na yung video. Thank you, Machon. Sige kasi, susunod ulit. Buhay pa. Oh, ayan oh, kakarating lang kasi di. Kasi Bernard nakahuli ka agad. Buti yan eh, nabutan mo. Ayan oh. Ang taba naman eh. Ayun na yan. Matataba naman eh. Asan na si Kasi Benedict andito na daw, wala naman dito sa ano natin. Nakikita daw tayo nagbibiwas eh. Huli chick tayo matay. Puntahan sila kasi ano, Huawei doon. Matay yung ganda ng huli ko. Oh, may mga arroyo, tilapia original. Oh. Yan oh. Binigay natin kay Katrinel Fred yung isang malaki natin. Puntahan natin sila doon. Nandun pala si Benedict napalaban doon sa kila Manoy Vic. Ay Manoy Manoy Bata. Ayun mga tayo. Kuya Ron yan, dami oh. Oh, ang dami nilagay rin sa bangka. Yan oh. Mga oh. Tinakpan lang ni Manoy Vic. Ay Manoy Vic oh, saan kaya si Manoy Vic? Namimiss ko tuloy. Key Sarge na wala yung mga tayo. Ayan, punta natin sila dito. Dami na rin huli ni Kuya Alan matay. Ano ka dyan? Nakarami na? Puno na? Ang galing noon talaga to. Sabi ko sa'yo, ay harvester kasi to. Basta kasi Delmar, sigurado yan. Ha? May hangin kasi mga kapatingin. Tumal. Kasi maniwala ko sa'yo. Allah. Ayun, meron din oh. Nakatatlo yata ako dyan, apat yata yan. Original? Mga ganda ng mga size no? Tumal pa pala to. Tumal pa ba yan? Ang sarap nitong sabawan ka tayo. Oh? Oo, na-try ko na yan. Ganda ng pista mo, solo mo talaga oh. Ayan, dito sila ano eh. Sila walang signal. Hindi tayo, maghuli check tayo sa kanila dito mga to. Ito yung spot namin yan dito, may buko-buko rito. Ano man oh, nakarami na. Ganda pala ng anyo dito, may upuan pa oh. Ha? Dito ko nakarami. Idol.
Katsoy. Ayun oh. Sa kanya? Ayun yung akin. Ang hima na yan doon oh. Dalawa pa lang. 6? Ayos na rin. Dito kami nakaraan oh. Boss Mac, ano na? Di ba oh? Saan si ano? Benedict? Ito ba yun? Di ba vlogger kakatsoy? Wala, stick ka pa na. Antay ako na sa'yo na antay. No? Nakabisto ka pala rin. Katsoy di ba vlogger ka? Baka ano naman, baka sa naman. Baka sa... Si Benedict ko. Ano, Sarge? Ano, boss? Dami na? Dalawa lang. Patingin, boss Mac. Ano, laki sa kanya. Malaki yan. Andito yun sa kanya oh. Ano sa kanya? Nakatago. Oy, alak ka. Lalaki, oo. Grabe oh. Naman, Oh. Ay, mga original pati oh. Ay, iyawin na natin to. Ang ganda naman ang pisto niyo yan, boy. Layo na pala. Wala ano dyan? Ang ganda ng lalagayan nila. Walang pulahan. Ganda, pinamisa nga, walang pulahan. Ang ganda dyan sa pisto na yan. Apo ko limanibik dito, boss Mac oh. Pag ganun, pag ganun. Kaya pag yung layo. Tapos dito ako sa kabila na yan, floater lang ako dyan. Dalawang beses na sakit dito eh. Oo nga. Tuko lang sa malayo. Hindi, nandun pa rin bato. Andyan lang oh. Oh, dyan sa may ano na yan. Tukol din mo rin kasi ano, sa ano, malayo din. Pabutong ba pa ganyan. Nakailan ka na? Sa pala. Karne mo lang? Medyo matumal. Oh, huli naman. Yan, huli. Akala ko huli na. Matumal-tumal ngayon. Maangin kasi biglang umangin. Mawawala ka pa yan mamaya. Yung hangin. Kung wala ko dito, marami kayong huli. Buti lang dito ako, wala kayong huli. Kabayabas kasi andito eh. Dami na puno. Naka-live pati siya oh. Yan o, si... Ayan mga toyo. Malayo pa ito mo. Pikachu Del Mar to mga toyo. Idol Fishing Del Mar. Ayan na. Ayos. Sakto-sakto kay Kabingwit kasi. Ay, ano yun? Ano yun, Doy? Wala. Nangin lang. Wala si Kabingwit kasi wala daw ano, di pa nakapag... Kuya? Magluluto? May labisa nga dito. Oo nga, magluluto daw, Sarge. Bigay tayo pambili ng ano, bigas. Uy ka? Oh, Lapit ka lang eh. Malapit lang si Kuya Ron dito eh. Tapos mag-ano lang tayo ng ano. Huli? Yan, huli na naman. Di naabot? Inabot. Yan, ay, grabe, laki. Dati oh. Saan yun? Ayan mo, lumulokso. Wala. Sakala mo. Grabe, laki sa kala ko, pla-pla. Okay, tuwala kami ni Kuya eh. Puta na. Biniwas ay biglang tinangay. Yun, ayos. Galing ni kasi ano. Nasa malayo na. Tama lang itong ano mo, sticker mo eh. Oh, di ba nabuo na. Kasi nabuo na. Naging cross na siya oh. Iniyan si bata oh. Wala pa daw eh. Natanggal kasi dito oh. Pag upo ko na sumabay sa ano, Okay, ano mo? sa puwit, sa may short ko. Makakatsay natin yan dito. Natonton din. Shoutout sa ito eh. Umangin ka Tsoy. Hindi tumumal. Andyan. Yan sa unahan si bata. Naka kulay pula. Try mo na, baka ikaw surte. Oo, bago dating yung katatlo agad eh. Oo. Mga kanina pa dito, di ba nakaulit? Maganda na kasi huli, tingin mo. Kumagat maaga. Oh, mga original pati oh. Gaganda ang lalak. Sa akin maganda na rin ah. Mga orig din. Biyay ko yung pinakamalaki kay kasi ano, nilipid. Tinangay na yung pamiwas ni Kati Berard. Malaki. Naglalaban. Ay, di. Aruya pa rin. Hindi. Malakas. Parang hindi eh. Ay! Ano yan? Tito! Ang laking kanduli. Ang laki kasi. Akin na lang yan kung kaya mo. Masarap yan adobo. May hito pa naman ako din na ano, dadagdagan doon. Dito nakakali ng ano. Akin na lang yan. Teka lang. Pukul ko muna. Ano? Oh, di ba? Ang laki mga kasi oh.
Kunin natin to. Di sila na kumukuha nito eh. Ay, ari ko. Ingat, ingat Choy, Ito. Grabe, sulit. Kaya pala tinakbo yung pamiwas mo, ano? Ayan, ate. Thank you. Thanks. Oh, di ba? Ayaw nila to. Napaka-special nito. Paborito ni Kachoy, ano yan? Ni Kachoy Dinis. Bigay ko mamaya. Ayan, mare. Gustong gusto yan. May isang kong ito doon malaki. Pandagdag. Tara. Oh, yan na naman. Face on na naman. Pag may mga bagong dating talaga, nagpapakilala. Original pa oh. Oh. Oh, mga tayo. Oh. Fish. On. Fish on. Oh. Original. Veterans move. May abigimat. Ayan eh. Ah, si Manoy Vic talaga, bilib ako doon. Manoy Vic talaga ang bilib ako. Si Kanchoy, meron na to eh. Naiilang ako to. Kasi Ah. Kahit magtalim yun, walang 0-0 yun si Manoy. Harvester yun eh, parang si Kabiwas. Kaliskis ka raman na yun. Nick J. Bernard. Ayan na, hinila na naman oh. Hinila na naman. Ay, ito, malaki to. Oh, malaki to. Di, malaki to, naglalaban. Oh, ay, grabe, laki. Ulan. Ay, grabe, laki nga. Oh, grabe, laki. Grabe. Oh, kakagis ko lang. Oh, di ba yung binigay natin mga ito kay Kachain Delfred, nabawi na. Ay, ganda ng kulay doon, oh. Oh, masira mo nining iyawon, ano, eh. bayabasin. Bayabasin. Kakatapon ko lang, no? Oo. Ayan na ulit. Dumadawi na ulit. Andyan na, bayabasin nyo na ako. Oh, yan na naman, si Kati Bernard din. Woohoo! Ayan na, original yan Katoy. Original, laki oh. Oh, 4 fingers. Oh, 4 fingers. Ah. Ayan na. Bayabasa kayo nito, mga Kachoy. Yung Kachoy Dilmar, ando sa dulo, umuwi na sa si Kabata ah. Si Kabata. Andito na. Ayan oh, nakadala na rin pala si Katoy, ano, Benedict oh. Patingin nga Katoy. Doon ka pala kay Bata kanina, no? Oh, nakadalawa na rin siya oh. Maaga eh. Ano na, patanghali ka na dumatay. Ayos na rin oh. Yan, butong ka dyan, sigurado yan dyan. Ganda na ng huli ko Katoy, mo. Oh. Ang dami. Babaw lang pala yan ha. Uwi na kami. Ah, uwi na kayo? Hindi nga, Oo nga. maaga pa. Uwi na. Bakit? Wala, may ano pa kami, business drink pa kami. Ayun lang. Alam ko bumili ka na pula. Oh, may ano kasi tumatay, naka red alert yan sila Boss Mac sa, ano, sa fire and rescue team sa Pasig. Huli ka? Wala. Ah, yan. Ako Boss Mac oh. Magayunan Boss Mac. Oh. Walang huli. Yan oh. Dami pala yun eh. Ako wala. Nakawalo lang kami. Nakawalo lang? Kaga palas na pa lang. Uwi na kayo? Oo. Olo. May lakad pala to eh. Ayos na rin, nakawalong piraso daw eh. Iaaga-aga pa kasi. Ah, sigurado na yan dito. Pag lumalim-lalim, no? Alam na tong spot na ito, babalikan natin to. Pukulan mo ng pukulan dito kasi Benedict. Ako di ka pa dito, malayo ako dito. Mansama dong, dako.
Ay, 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 naglalaba. Ay, ganda. Okay. Fish on, Chiktoy. Istol Erwin nagagawaan din daw eh. Ayan o, ala, yan ang mga kaibigan natin mga toy. Pasupport naman kanilang mga channel mga toy. Ayos na, buo na yung cruise. Ayan na, yung cruise. Thank you. Uli! Oh, oh, Kuya Rene! Balik ka na, Kuya Rene! Balik ka na, laki! Oh, oh. Inatak niya oh. Ala, ay iba yung kumagat. Iba yung kumagat kasi nadamay. Puti mo na ano lang dito mo. Na ano siya na piece na ano yung liig. Oh, di ba ang ganda ng kulay mga tito. Nice. Nice is nag. Pinauwi lang mga tito Kuya Ronnie oh. Andun lang yun sila, hindi yung mag-ano yun eh, magmamamam. Umuwi na si Bata? Oo. Muntik nang madala tong ano ko. Naglalakad-lakad lang si ano, si Original, inatak ni Arul. Holy siya. Muntik pang ano, buti. Ha? Ilang gram? Eh, ano yan, binigay ni ano, 10 grams. Mas maganda nga 20. Yun talaga solid. 20 grams yung sinker. Kasi Bernard oh. Dito ka lang naman no. Ang dami na. Ayos na rin. Naghanap pa ako spot. Ano, uwi na si Kasi Bernard Mate. Ingat kayo, ingat. Uwi na. Grabe to. Hala. Muntik na ako mukha. Muntik ng tangay ala ka. Ah, grabe oh. Muntik pang tangay yung ano ko pamiwas. Diba? Akala ko ano, tinulak mo. Ang pakukol ko pag Ay, oo nga. No? Pagbaksa kasi ng ano niya single eh. Ay, sinatak. Kala ko nasabitan mo. Ayun. Ay, grabe. Nakailan ka dahil ilan yan? Ay, kuha ka rin sa akin. Kumuha ka ng isda doon. Tara, bigyan kita. Ibigyan natin mga kasi si ano si Kasi Benedict. Ito kasi oh. Akin na. Mamaya hintayin lang namin dito. Oh. Katoy. Ayan, bigyan natin ito. Yun oh. Okay. Naka ano ka lang. isang aroy. Ano mo rin yan, magagamay mo rin yung kagatan dito. Yan oh. Ito pa. Matumal no? Yan, bigyan natin dumati. Mamaya maaga pa ito, kagat pa, maaga pa kasi. Pat maaga pa naman kasi ah. Ayan kasi shoutout pa kami, shoutout ka tayo. Sa mga kaibigan ko dyan. Yan, mga ano, Rosario Anglers no. Ayun. Sige ka Choy. Salamat po. Okay, okay. Ingat, ingat, ingat. Yan, grabe ang di masyadong nagkagatan dito mga Choy ah. So yung kayo na pumulos mga Choy, pagka maaga yung kagat dito. Grabe dito pagka sa maaga talagang bakbakan. Ngayon nagkaroon ng halon na wala na yung ano. Sige ka Choy Dek, salamat. May Choy Benedict. Sayang, di natin napa-experience yung bakbakan nito katulad ni ano, kay Manoy Vic. Ano ka Choy? Mamaya-maya ka, maaga tayo, maaga pa naman. Maaga pa. Oo. Sige Choy ha. Ay, ingat. Salamat. Okay, okay. Tapos sila kasi Philip Robles ando. Si Kasi Panyo nakadalawang sunod doon sa dulo. Oh, mira. Ah, huli. Kasi huli. Huli ka agad. Kakalapag ko lang. Patay tayo pa na to. Yan, ganyan natin mga to eh. Oh. Yan video natin mga to. Ala, inipit na lang oh. Huli ka agad oh. Kakalagay ko lang oh. Ah, laking original ka to eh. Oh. Ah, grabe oh. Oh, mga katoy oh.
Kakalapag ko lang yung video natin, nipit ko lang sa ano ko. Nalubat na yung ating ano. Ang laki ka sa'yo. Oh. Kasi dyan rin. Biglang tinakbo. Oh, bo. Maganda pala to. Kasarap po. Grabe pulahan mga to. Ano, itiman? Ibig sabihin kumagat na mga to eh. Nakalagay ko lang yun mga to eh. Ay, thank you. Panibago na naman tong ano, lagay mga to eh. Yung ibang huli natin ay na ayuda sa mga naunang umuwi. Grabe ah. Kinagat ka agad. Patay oh. Tatol. Gagamitin natin. Ayun na. Yeah. Yun. Kagat. Grabe, kakapukul ko lang yun. Uli si Kachoy dyan rin, mga tayo. Kachoy dyan rin, uli! Kachoy dyan! Yes. Mga tayo, laki. Kachoy oh. Laki oh. Ano, dito. Ano yan? Ano kayo Rade? Arroyo? Oh, di ba? Oh. Kaya Rane, Ayan, bigyan mo si Kuya Ronnie. Oh, di ba? Huli na naman Katoy Ray. Huli na naman, Katoy Ray, mga Katoy. Dalawang sunod. Ay, kaduli, bakit? Wala ka. Kamuti ka ba matibo? Muntik ka na Katoy. Nabutan mo. Muntik na siya tangayan ng ano. Ayun, laki oh. Aroyo ba? Di mo nang pinagyan pagkakataon, papasagin mo naman, pambira naman. Ay, pambira ka, Di mo lang pinapasag mga Katoy. Niratrat. Bigyan mo naman ng kunting laban. Wala, nagpadala na eh. Muntik ka na madala. Para siyang may makina sa katawan eh. Di mo lang pinapasag talaga oh. Nagulat ako eh. Uy. Oh yan, Katoy. Sa'yo rin. Ay, Ano pa nyo? Alo. Tsaka muna, magtalon-talon ka siya. Isa-isa lang Katoy Delmar. Grabe si Katoy Delmar. Solo mo na dyan. Kinakaroon na Katoy Delmar yung mga sa dulo. Uy. Dahil biro na umuwi. Maglalaba daw eh. Grabe ano yun? Huli pala yun? Akala ko ginala mo lang Katoy. Oh grabe, ang laki to Katoy. Ay, original na naman. Woo! Ang laki! Ay! Grabe ang plap-plap Katoy. Uy, Katoy Bernardino. Pambira, plap-plap Arroyo! Mas malaki Katoy, gusto mo palit tayo? Original sa kanya, sa akin, Plaroyo. Plap-plap Arroyo! Grabe, ang laki Katoy oh. Grabe, ang laki oh. Arroyo pala. Ay, meron palang ganito, 5 finger mga Katoy. Ay, 5.2. Oh, 5.2. Ay, grabe, ang laki oh. Kala ko nga plap-plan eh, yung bibig nakabuka eh. Plapla naman mo eh. Plapla. Plaro Iba yung pangalan. Plaro yung. Arroyo. Grabe, ang laki oh. Uy, sarap mong gata. Tapos madaming ano. Dalawang itlog, no? 3 hook ulit yan mga toy. Last natin ulit. Agata na mga toy. Yan oh. Nanginginala na sila. Nangingilala na. Pinauwi lang si Kuya Ronnie. Pero maingay kasi. Ingay daw eh. Nakakatawa si Kuya Ronnie kasama. No? Kulit eh. Oh, grabe yung layo nung kasi Bernard. Oh. Layo ng pukol na yun oh. Parang doon sa may water lily malapit. Iba talaga pag naka-best pass. Ayan naman. Uli ulit? Uli? Ah, fish on ulit. Nasa malayo talaga na uno. Ah, malakyan. Ah, grabe oh. Grabe Kachoy. Kapal lang rad eh. Ah, original Kachoy. Original. Original. 4.1. Dami niya na. Baka naman John. Kachoy Delmar.
Bayabasin mo sige ano. Ay, nakakahuli. Kasama ni ko Katsoy Philip. Ilan tayo? Ano pangalan niya Katsoy? Katsoy Philip. Ah. Nico? Miko? Kung? Ano? Kung. Kung? Malastik na yan. Hindi nga, kung nga. Si Katsoy Kung pala yung mga Kung TV. Hindi naman marunong mamingwit si Kung TV. Malakas Yan, ang sabi si Kung pala yun. Si Katsoy Kung pala yun. Kasama ni Katsoy Philip pala si Kung. Pagkain po sa Pili. Pandayo pala yan ha. Si Katsoy Kung. Huli ka mga tayo. Holy chick tayo. Holy chick. Uy. Holy chick. Holy chick tayo mga tayo. Yo. Ayan. Oh, di ba? Ayos na yan mga tayo. Madami tayong nabigyan kayo ng mga huli sa mga kasama natin. Pinamigay natin ibang huli natin. Sabi na laki oh. Oh, yun. Si Katsoy Dilmar oh. Ganda yung dito ko eh, isa ko eh. Pangalawang kasi yun eh. Katsoy Dilmar to. Katsoy Dilmar! Kaya to? Uy, grabe Katsoy Dilmar. Marbis talaga Katsoy Dilmar. Oh. Grabe, lagpas kalati. O yan, huli. Katsoy Chulo. Yan na, huli pa. Humabol pa. Nakasabit na pala. Maliit siya. Katsoy Chulo. Ano, dati Ayun, Katsoy Kong, sa'yo. Kahuli pa si Katsoy Chulo. ba't galing ka dyan? Oh, di ba? Katsoy Chulo. Kasan sila Pilipo? Tsaka si Katsoy Dilma, ay Katsoy Bernard. Grabe, isang oras lang oh. Grabe to, ang dami oh. Lupit. Ay Katsoy, thank you. Katsoy Ray, saan sa'yo? Sabi ako na lang siya eh. Ay, ito nga pala sa kanya. Pili. Ito sa kanya oh. Maganda yung simang ganda. John Ray. Oo nga, ganda siya. Oy, okay din. Hindi puno ka. Yan, maganda na rin. Yan oh. Hindi masyadong dumawi mga toy. Hindi masyadong dumawi. Katsoy Panyo ulit. Ayun, balot 18, tapos Pinoy 15. Grabe tagal na panahon na to ha. Mahal na ngayon mo boy, 25 na ngayon isang pirasong balot. Baka sabihin ito yung video ko nung na 2022 pa. Kasi Panyo. Kasi Dilmar matay oh, pa-support matay Dilmar. Ano kasi lagi sabihin mo yung ano, yung channel mo? Idol. Yun, Idol Dilmar. Dilmar Idol, Fishing TV. Yun. Tapos si Christian. Ano, Christian Fishing Adventures TV. oh. Ayan. Tapos si Philip Robles. Yun, yung kasama natin dito. Si Katsoy John Ray. Si Katsoy. Oh, shoutout Katsoy. Yun. Oh, tsaka kasama ko. Yun, ano. Pinabutan na tayo ng ano. ng ano. Magandang araw. Katsoy Cholo. Babawi ako bukas. Yan. Tapos Katsoy Kong. Katsoy Cholo. Yan Katsoy. Solo Fishing TV. Ayan. O yan lang mga tayo no. At hintayin natin sila ano. Katsoy Philip Robles at Katsoy Bernard. Nagdadalag sila. Ganda rin naman ito. Maaga kagatan. Oh, 11? Oo. Grabe. Kagatan naman tayo. Uwi na Maaga. tayo? Dal? Oo. Uwi na tayo? Batch na tayo kasi abutan tayo ng kagatan ulit ng lamok. Ayun mga tayo. Maraming salamat. Yan o. RMDP. Yan. Belyas Homeowner Association, Taytay Rizal, Block 37. Yan, mga tayo yan ang fishing spot pala dito. Yan, grabe. Yan, naka-fishing banding natin kanina. Naka-bingwit, yun. Kabayabas, yun, Kuya Alan. Grabe, ang ganda ng mga natin dito. Ang ganda. Tulog na. Woohoo! Yan lang mga tayo. Maraming salamat sa inyo mga toy. Thank you and see you next vlog tayo. Kumagat pa si Katsoy Panyo oh. Ampula. Huling hirit. Huling hirit. Ampula Katsoy Panyo. Yan oh. Pulahan. Ano kasi kuha mo? Dagdagan mo yung uli mo. Ha? Okay lang yan. Ako lang kakain yan eh. Sige.
Papa, meron na yun eh. Kaming Kasi Ray, dagdagan mo sa'yo. Saan nga naman kinuha doon ibabalik? Kasi dagdagan mo sa'yo. Yan na, dagdagan mo. Piliin mo yung mga original akin ng Arroyo. Yan mga toy. Yan mga toy, ang aking huli. Lahat na natira sa akin. Binigay ko yung mga huli ko mati yung iba sa mga naka-fishing banning natin. Ayan, sana natuwa kayo mga toy. Susunod ulit, pagpasensya nyo na mga toy, hindi tayo masyadong nakarbis ng gusto. Ayan, muli sa ulit na pagsasama natin mga toy. Thank you for watching mga toy. Salamat po. Thank you Lord.